Tingin mo ito. Sa dulo. Yan. Doon lang may puting ka. Diba? Naka-steady, no? Kaya niyong gumagalaw lang. Ito, sumasama. No? Okay na. Relax lang. Gangan, wag. Wala. Gangan lang. Normal lang. Yun. No, pumasok na agad yun. Tok. Oh. Lumagotok. Para hinatak lang na butot eh. Tingnan natin ulit. Oh. Anong pinagkaiba? Ano? Peras na, no? Last na lang. Para sigurado tayo. Final na ito. Todo na natin. Po, nagpapaganda na po. Sino? Baba. Yes. Agi. Agi. Dalaw, tingnan natin. Ano pinag-iba? Last night? Wala na. Wala na. Palakang na siya. Ito mo yung ano. Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Ang araw po ngayon ay December 7. Si ate ay taga saan ka, te? Mabalacat, Pampanga. First session mo, te. Kasi nga, First time mo. Ang sakit ni ate ay sleep, ano? Sleep disc? Dislocation hips. Dislocation hips. Ate, ano paganda mo na ngayon? Okay na. Sa lower back. Ayun si ate. Paalam ka na, te. Paalam. Salamat po. Thank you po. Kung gusto niyo pumunta dito, may mga sakit kayong ganyan, pero, tawag na kayo sa 0963-087-9621. Maraming salamat po. At pag pinatagal nyo, ang abutin, lumpo, wheelchair, stretcher. Paalam na, te. babat niya naman tayo sa umpisa. Hello po. Salamat po. Public parking para gusto ko. Thank you. Thank you po.